Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga. Narito na ng ating pakabangan ngayong Bernes sa Abot Kamay na Pangarap. Bago nga umpisahan ng mga grupo dito ni Annalyn Santos, ang kanilang medical mission dito sa City Jail ay dito naman na nananalangin muna ang mga ito. At ipinagdarasal nga dito ni Annalyn na sana raw ay matagumpay nilang gagampanan itong kanilang medical mission dito sa City Jail. Subalit, naghahanda na nga itong grupo ni Madam Lutus upang kumilos na nga at kunin ang pagkakataong ito, natatakas nga sila dito sa loob ng kulungan. Dahil sa hindi nga ito pinagbigyan ni Giselle ang kanyang pakiusap, na sana raw pakiusapan ni Giselle itong si Warden na pagbigyan kahit isang araw lamang itong si Madam Lutus na lumabas nga sa kulungan upang madalaw at makausap itong kanyang anak na nakahanda ngang operahan na naroon naman ito sa Apex Hospital at dito nga na sinabi ni Giselle sa kanila kay Madam Lutos na hindi nga raw siya nangangako pero susubukan niyang pakiusapan itong si Warden subalit so, tila nakalimutan ata ni Giselle ang kanyang sinabi dito kay Madam Lutos at hindi ito nabanggit kay Warden at nang magkaroon nga sila ng meeting dito sa Apex Hospital ay agad nagtanong nang makabalik itong si Warden sa City Jail at tinanong agad at sinalubong ni Lutos kung may pinakiusap nga ba itong si Giselle sa kanya at dito naman na uh, umiiling-iling itong si Warden at sinabi dito kay Moira na wala naman daw nabanggit itong si Giselle kundi ang tungkol dito na gaganapin na medical mission sa loob ng city jail. At tila nadismaya itong si Lotus sa kanyang mga narinig at dagdag pa ng kanyang mga kasamahan na wag na daw umasa itong si Madam Lotus dahil ganun daw talaga itong mga mayayaman pagkatapos daw makuha ang kanilang gusto ay parang wala na nga silang kwenta para dito. At dito naman na sinabi ni Lotus na maghanda-handa na sila kung naiinip na nga ba ang mga ito sa loob ng kulungan. At dito naman na sinabi nila Meldred at ng kanyang mga kaibigan kung nakahanda na ba daw silang magpaparty at hindi ito ang tinutukoy ni Madam Lotus dahil may iba pala siyang plano at agad kinuntsaba itong kanyang kakilala sa loob na maghanda daw ito ng mga kagamitan dahil kinakailangan nga daw nila sa pagtakas at dito naman na sinabi ng lalaking ito kay Madam Lutos na ayaw na daw sumabit dito basta wala daw mapapahamak at hindi nangangako itong si Madam Lutos na walang mapahamak dahil baka magkaroon ng inkwentro dito sa loob ng City Jail. At ganun din ang paghahanda ni Moira. At dito niya sinabi kay Jingay na nandyan ba itong si Annalyn Santos dahil may sorpresa nga daw siyang ibibigay dito kay Analin. So, hindi ito ang kanyang tinutukoy dahil tila maghihiganti itong si Moira at igagrab din niya ang pagkakataong ito na busy ang lahat upang makatakas din siya dito at makasama kina Madam Lotus. Kaya dito naman nangangamba itong sina Aling Susan at itong si Josa habang namamasyal at namimili. Dahil ang gusto mangyari ni Josa na ililibre daw siya dito ni Aling Susan dahil tumaas na nga raw itong kanyang follow So, balit sa hindi inaasahan ay tila na stroke at inataki naman itong si Aling Susan ngayon dito sa loob ng uh, mall kung saan itong si... Uh, Irene ay naroon din at agad na tinulungan ang mga ito dahil humihingi nga ng tulong itong si Josa dahil sa biglaan nga na pangyayari dito kay Kaya ito Palin. naman ang ating pakakabangan dahil sa pag-aalala nga dito ni Lynette ay agad naman mapasugod ito doon nga sa City Jail kung saan ay mapapahamak naman itong si Annaline dahil itong gagamitin ni Madam Lutos upang makataka siya at syempre sasama na rin itong si Moira kaya yan ang ating pakatutukan mamaya dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong panonood. Bye-bye!